okay welcome to part 2 of our tutorial using coin slot arduino and servo okay uh, kung maalala nyo itong uh, tutorial na to ay galing sa ating subscriber uh, based sa kanyang request na kung paano gamitin ang coin slot sa Arduino Uno para mapagalaw ang servo depende sa kung nagulog ka ng coins, ilang coins ang inulog mo or hindi ka pa nagulog ng coins. So sa part 1, nag-ending tayo sa pag-test ng mga ginamit natin na coin slot. No? So iwinire natin isang coin slot, isang servo and Arduino Uno. No? And sa so part 1, na-test na natin kung nagpa-function siya lahat. Now, dito sa part 2, ipoprogram na natin siya ngayon para magamit na for a start and then after this tutorial, sa mga ibang nanonood, you can use this also on your own project. ka uh, kayo na lang ang mag-improve accordingly. Okay? So, dito tayo nag-end ng part 1, itong codes na to. For now, I'm gonna delete everything. And we will start now with yung pinaka-baseline or yung pwede niyong gamitin to, to start with the bendo A simple bendo project, I might say. Okay? So, let's start with including the library for servo. And after that, mag-declare tayo ngayon ng ating servo na gagamitin. So, I'll name it micro servo 1. Pero na-explain ko sa inyo, since bendo, for bendo project, maraming servos kayong gagamitin, you can add and you can add more here. Okay? But for demonstration, again, we're just using one. Next! Meron tayong coin slot so we will define it as coin slot which is naka-attach sa pin number 6 ng Arduino Uno board, okay? This one, from the coin slot going to digital pin number 6. And next we will be defining, kung saan naman nakalagay yung signal wire ng ating servo. Okay? For consistency, I will also put servo number 1. So, para alam ko na magka-pair itong dalawa. Just in case, i-extend nyo yung project, you can add micro servo 2 and servo 2. Okay? So, sa schematic, kung maalala nyo, ikinabit natin yan from the servo signal to pin number 7 ng Arduino Uno. Okay? And then, uh, for the rest of the program, we will be using the following variables. Okay? So we will now use integer coin coin slot signal, okay? And then integer coin coin count, okay? Kung alala niya sa part one, yan jan natin ilalagay yung value kung ilang coins yung hinulog, okay? So for now, sure, magi-start palang yung program. Every time magi-start yung Arduino, so ang value ng coin count is always zero. Okay? And then, uh, improve natin para nga magamit na for a start sa mga Bendo projects. We'll use another variable na pangalan natin required coins. Meaning, in case na gagawa kayo ng project na may requirement kayo na say magulog ka ng limang at uh, tatlong coins or limang coins no so dito ibe-base ng Arduino kung na-meet na ba yung requirement na yon Uh, you can change this according sa need niyo but I'll just put it there para at least kung need niyo man 'yan gamitin for your uh, ideas or project eh naka -ready na 'yan diyan okay And then we'll use now a boolean true or false no para ma-determine natin kung naghulog na ba ng coin yung user no so coin inserted okay And we will default it for now as false, meaning wala pang hinuhulog na coin sa coin slot. Bakit ako gumamit ng true or false or ng boolean variable? Is because ito yung gagamitin natin as part of the solution kung babalikan nyo yung part 1 about sa glitches ng coin slot na kapag nagulog ka multiple times nang nareread or nagkakaroon ng mga parang maling value, no? So, we will use a true or false to teach or to make Arduino determine kung magka-count na ba siya at hindi siya magka-count kapag may hinulog na coin. Okay? You'll see that later as we go along with the uh, program. Then, we can now start with the uh this clauses, void setup. Okay? Palagi 'yan sa Arduino programming. And after void setup, meron tayong void loop. <clears throat> okay, let's go first sa void setup. Okay? So For debugging or para ma-check lang natin habang ginagawa natin yung program, gagamitin pa rin natin yung serial monitor, okay? Para ma-check lang natin yung values, okay? And then, yung pin mode na mga ginamit natin for coin slot and servo, let's start with the coin slot, which is number 6. And uh, sa so na natin sa part 1, we will be reading yung value kung may pumapasok na power from the coin slot to Arduino board. That's why we will be using input pull up. Okay? And next is yung ating servo. In this case, I'm just using one. So, i-assign na natin yan siya. So, micro servo 1 dot attach sa pin number 7 ng Arduino. No? Doon nakakabit yung ating servo. Or simply, we call servo 1. Parehas lang ang value niyan. I can type 7 or I can type servo 1. Okay? After that, uh, sabi ko nga, uh, as a good practice, since nag-attach tayo ng motor, kahit maliit lang na motor yan, I always make sure na meron lang konting breathing space para mag-start up ng, ma ng makabuelo ng maayos yung ating servo. So, I'm gonna put a delay of 1000. Okay. And then, before tayo magpunta sa loop, I want to make sure na mag-position magpo muna yung servo natin sa default na gusto nating position niya. I'm assuming na, kunyari lang, kapag pinapunta ko yung head ng servo sa 180 at ginawa ko na yung device na vendor project ko, or kung ano man paggagamitan ko is parang naka-close na or may close mo na siya. And then kapag may nagulog na ng coins or na-meet yung required number of coins, that's the time mag-open siya. But you can change this, depende pa rin sa kung paano nyo i-apply ia ito sa inyong mga projects or mga thesis for mga students lalo na yung mga nag-online students ngayon okay, but for now for the sake of uh, demonstration I assume na pag mag yung servo, ay close niya yung project ko puposition siya sa 180, and ang counterpart is kung i-open niya, babalik siya sa 0, so by default every time mag start yung ating project, yung Arduino Uno, pag in-on mo na, ang servo dadali niya sa 180 and that's it, that's the void setup Now, we go to loop. As I've said, sa part 1 ng tutorial na to, uh, to correct the glitches dito sa coin slot natin, no. Itong ating coin slot na ini-integrate natin sa Arduino ng peso coin slot, we have to uh, use multiple conditions and to solve the issues of the coin slot para maging accurate yung pag-read niya ng coins, no. So I prefer to trap it, no? So, itatrap natin yung unang condition by using while, okay? And then, while <coughs> coin inserted is equals to false, no? So, I can type while coin inserted is equals to false or simply just add a punctuation there and that's it. It's the same value, okay? So, we're asking or we're checking pagdating sa loop kung false yung coin inserted. And that's true, na-meet itong condition na to, kasi by default, in-assign na natin siya as false. So, whatever is the instructions here, immediately gagawin ni Arduino. Okay? So, <coughs> excuse. <coughs> so, while coin inserted is not true, okay, that's false, and then ito yung gagawin natin ngayon. Coin, coin slot signal, uh, equals, so, ano, kung maalala nyo, ano yung coin slot signal, yun yung magdedetermine kung may nagulog ng piso dito sa ating coin slot. Okay? So, we will now read the pin or the value of the pin. No? Ito, babasahin na natin tong number 6. Okay? By typing digital read coin slot or number 6. No? But for para mas, mas readable siya, we'll use yung mga values or variable names na ina natin sa digital pins. So, digital read coin slot. Kung ano man yung value nito, ilalagay niya sa coin slot <coughs> signal. Now, if coin slot signal is less than 1, no? meaning magiging 0, kailan ba nagiging 0 yung value ng signal ng coin slot is kapag may hinulog kang piso. Kung maalala nyo sa part 1, pag tinester natin, pag nagulog ka ng piso, walang power, pero pag walang pisong inuhulog, may power. Sa Arduino, pag wala siyang nadidetect nadide na pumapasok na positive voltage, <clears throat> ang value niya is 0, and kapag meron, ang value niya is 1. So, i-apply ia natin yan dito. Now, we're checking. Basahin mo yung signal ng coin slot. Kapag may hinulog na piso, automatically yung 1 magiging 0. So, yung if statement magiging true. So, gagawin niya ngayon whatever is your instruction here. Okay, the first instruction inside this conditional statement is to add now coin count plus equals 1. So, kung maalala nyo, yung coin count by default nung nag-start yung ating program is naka 0 So, since may na-determine siya na may pumasok or may nagulog ng coin dito sa ating coin slot, dadagdagan niya ng 1 yung value. Okay? And then, let's check sa ating computer monitor, sa ating serial monitor, kung binibilang niya na nga ng maayos. Okay? So, i-print natin ngayon yung latest value ng coin count. And after that, this is our now solution, no? To trap. Para matrap natin, we will use another <clears throat> variable, which is yung boolean. Okay? Naalala niyo itong true or false. We will now call that and change the value of false now to true. Meaning, may naghulog kasi ng piso. Right? It makes sense. May naghulog ng piso, dinagdagan niya ng value na 1 yung coin count kasi may naghulog ng isang coin. Piprint niya sa screen and then at the same time, it's true na may nag-insert ng coin sa coin slot. That's it. No? Now, after this, kung makikita nyo, while, no? After that, we will now create another statement. But kung hindi ako magdadagdag, kung titingnan nyo, matatrap na siya dito. Once naging true ito, lalabas na, babalik siya sa start, babasahin niya yung coin slot signal. Okay? Pero, hindi niya proceed Why? Because this time, the value of coin inserted is now true. Pero para gawin niya lahat ng statement na to, dapat ang value nito is false. So, kung hindi ko to dudugtungan at i-upload ko lang ito ngayon, you'll expect na kapag naghulog tayo ng, I'm sorry, pag naghulog tayo ng piso sa ating coin slot, bibilangin niya for the first time, 1. Pero nasolve na natin yung problem, no? yung problem natin na sa part 1, kung napanood nyo o yung mga nanood ng part 1, yung problem na pag naghulog ka ng piso, hanggat nandun yung piso or hindi nakaalis dun sa pagitan ng sensor, hindi lang one ang idadagdag niya, uulitin niya nang uulitin, no? So, lumalampas, multiple read or nag error or nage glitch This time, with this statement, na-correct na natin yan. So, let's try. So, go to tools, serial monitor. And kung makikita niya ngayon, wala siyang nire-read, no? So, if I will now insert a coin, last time, pag nagulog ako ng coin, ang daming beses niyang bibilangin, nag-error, nage glitch But this time, since inayos na natin yung program, pag nagulog ako ng piso, you'll see, it's one. Okay? So, pag nagulog ako ulit, makikita nyo, hindi na siya nagre-react. Why? Okay? Or, last time, tinry natin i-trap, no? Kunyari, bumara yung coin. Hindi niya rin bibilangin yan pa ulit-ulit. So, na-correct natin yung glitch ng coin slot. Okay? But, uh, to explain why, bakit siya nag-stop, no? is because sabi ko nga nung after niya i-execute itong statement na to yung last part is ginawa niyang true yung coin inserted and then babalik ulit yung program sa while but this time ang hinahanap niya is false since true ito hindi niya na ipoproceed yung the rest ng statements dito na siya palagi and since wala tayong statement dito that's why wala na tayong nakukuwang reaction but that's a that's a uh, Good start kasi naalis na natin yung glitch ng coin slot. Now, to continue, we will now make another statement using while. And this time, since true na ito, okay, since true na itong value, yan naman ang hihingin natin sa kanya. While coin inserted is true, kasi wala na akong punctuation mark, no? Ito yung vice versa nito, okay? This time, ito naman ang gawin mo. And I'm sure gagawin niya to kasi the last time it was uh, transferred na ang value maging true. So, papasok dito yung ating program. Now, this time, okay, babasahin niya pa rin palagi yung coin slot. Palagi na yun dyan, no? Then, after nyan, this time, <coughs> magche check tayo ulit, no? Okay? Pero, ibabaligtad naman natin yung hinihingi nating statement dito sa nauna. So, if coin slot now this time is greater than 0, no? Meaning, So, maalala nyo, kapag walang nahulog na piso sa coin slot, ang value ng signal is magiging 1. Tama? And we're asking, i-check mo kung nagkaganon na nga. Meaning, wala na bang piso. Okay? So, if coin slot value is greater than 0, and then do this. Coin inserted. This time, ibabalik mo sa false. Okay? So, pag naging false to, tapos na yung program sa loop, babalik na naman siya sa taas, gagawin niya na ulit to. So, kanina, na-trap tayo, hindi na siya nakakabalik. So, ito yung counterpart ng ating program. So, with this alone, makikita nyo ngayon, i-upload ko to, makikita nyo na we have made now a very robust and very accurate coin slot counting. No? So, yung pag inuhulog mo sa coin slot, wala ka ng glitch, walang sobra-sobrang reading kasi na-delay yung piso sa pagitan ng sensor dito, no? Or nabara. Hindi niya yan paulit-ulit babasahin. Ihintayin ng Arduino na mahulog muna yung piso dun sa coin slot bago niya tatanggapin yung next na count. Okay, let's try again. So, right now, titingnan natin sa serial monitor. Maghulog ako ng piso. And it counts. Okay, uh, let me check. No? So, sumobra siya. Naging 1 and 2. Let me re-upload this. Okay. Okay. Then let's start. Now, magulog tayo ulit ngayon ng 1 peso. No, so may glitch pa rin tayo. Okay. Okay. I think nagalaw yung ating ground wire. So let's try it again. So, magulog tayo ng piso. And you see, 1. Okay? Hindi na siya nag error or nag-glitch. So, itatry kong itrap yung piso. Kunyari, bumara sa coin slot. And you see, 2. Pero, nakaharang yung coin natin sa sensor. No? So, sa part 1, makita nyo nung hinarang ko, hindi na nag-stop mag -read. So, yung may mga computeran dyan or may mga piso net, kung problema nyo yung nagdudugang yung time or ang dami-daming time kasi bumara yung piso, it's high time siguro na try this tutorial and you try yung i-convert yung mga piso net niyo na into Arduino para mas maging robust. Okay? So, going back to the topic. So, nasolve na natin yung problem. So, okay. Very consistent yung ating coin slot. Now, the next part is, yung request pa rin ni, ng ating subscriber na si Rexmar para magamit niya sa kanyang project is, Kapag naghulog ng coins, make now this servo move. Okay? So, the, the, the third clause now is to check if yung coin count natin, yan, now, is greater than or equal sa requirement natin. And we're only requiring one, no? But as, but as I have said, you can change this to whatever value you want. No? But for now, let's just require one coin. And kapag meron ng one coin, make the servo move, no? Itong ating servo. Siguro, ang plano ni Rexmar, may mahuhulog na candy or whatever gamit itong servo na to. Okay? Now, I'll just put a delay so that dito sa mga cameras sa tutorial natin, eh, matiming ko lang or makita nyo ng mas maayos yung movement, no? So, <coughs> excuse. If na-meet yung requirement, may naghulog ng coin So, meron ng 1 coin, and 1 coin lang yung requirement natin. Now, we will make the servo, micro servo 1, move accordingly. So, by default, sabi ko, para sa akin, kunyari, naka-close sa 180, bubukas na siya ngayon, no? Magiging 0. And then, sabi ko nga, every time you make the servo move, you give a breathing space, mabilis lang na time, no? So, let's add a delay. And then, pag nag-move siya, we make sure na yung coin count, kasi nagawa na ng program yung dapat niya gawin dahil na-meet yung requirement ng coin, is i -re reset niya na yung value ng coin count balik sa zero. So that, ready ulit yung ating project magtanggap ng bagong coins. Okay? And to finish it up, we put another delay. You can change the number of delay here. Ako, lalagyan ko lang ng 2 seconds. Why? para ibalik ko naman ulit sa dating position yung servo or kung sa project mo siguro yan babalik mo siya sa dati na magko-close na ulit yung lead ng bendo or kung paano mo dinisenyo yan no again you can adapt this and you can change this accordingly sa kung ano yung magfi sa project mo and that's it no so okay so i-upload natin and try to observe now the servo in our case we only require one coin okay So, let's check. Magulog ako ng one coin. And after 2 seconds, magkoclose yung servo. Bahala ka na mag-design ng box mo kung paano mo gagamitin yan. But the program and the circuit is done. And uh, as part of the last demonstration for this, again, you can just go back sa required coins and change this. Let's try na dapat siguro 5 coins ang yung hulog niya. Then, bago gagala yung servo. And then, it will adjust accordingly yung buong program. So, let's try again. Meron ako ditong 4 pesos, so, kupunin ko na lang ulit yung isa. So, let's count, guys, no? So, mag ako. Let's count. 1. Okay, hindi yata na-upload. Uh, ulitin natin, no? Ah, okay, sorry. Uh, ang ginamit ko kasi dito is directly yung value 1. So, hindi niya na-adapt. Okay? So, I'll just change that now to if coin count is greater than or equal to the required coins. Okay? So, whatever I type here, yun ang gagamitin niya rito pang compare. Okay? So, let's upload this again. Okay? So, check natin kung gumagana na siya ng according sa in-expect natin. So, let's put now. Ang sabi natin, 5 coins before mo i-open yung takip ng candy. Okay? So, 1, 2, 3, 4, and 5. Okay? And after 2 seconds, close niya. So, by this time, ang value ulit ng ating coin count is zero. Why? Ni-reset niya naka kasi dito. So, ready na naman siya ulit for another transaction. one, two, three, four, wala na lang na isa. Five. And, mag-open siya ulit. And, mag-close ulit yung takip ng candy or ng bendo machine kung ano man yung ibebendo ni Rexmar. Okay. So, for final test, let's change this again to 3. Tatlo lang ang hinihingi namin coins para makuha mo yung laman ng bendo. Okay? Then, test natin ulit. This time, tatlo lang yung coin para mag-open yung yung takip ng candy or yung servo makontrol mo. Okay? So, 1, 2, 3. Okay? Good. And finally, to check kung may glitch yung ating coin slot. Sabi ko nga wala, pero let's mas maganda kung actual ulit. Sa so, tatlong coins, one, two, this time, bumara. So, harangan ko ng, ng kamay ko. Three. Na-meet yung tatlong requirement. Okay? Pero, ayaw niyang mag-function. Why? It's because, na determine niya based sa mga program natin, sa program natin, na nakabara yung piso. Okay. So in that case, dapat puntahan mo na para kunin yung bumarang piso. But just in case nahulog yung piso, natanggal yung bara, that's the time magfa-function yung bendo. So, with this program, you have a very robust na well-secured, maayos, less yung glitches and error. So, hindi pa to kumpletong kumpleto because ito lang naman yung ni-request ng ating subscriber paano gumamit ng uh, Arduino, coin slot and servo. From there you can copy this, you can make use of this para ma-improve mo yung thesis or yung project mo kung para sa school yan or for personal purposes. Okay? I hope guys na nag-enjoy kayo at marami kayong natutunan dito sa ating uh, Pinoy Robotics and Programming Tutorial Arduino series. And sa mga other students or uh, Rexmark o may mga classmates ka rin, no? So, na may mga katanungan or yung mga iba nating manonood Uh, just leave your comments below kung ano exactly yung nahihirapan kayong intindihin or gustong matutunan sa Arduino para magamit nyo sa project nyo. Uh, we're try, we're uh, trying to read every comments uh, every day. Binabasa ko yan personally and kung ano yung available sa amin, uh, immediately gagawa namin ng tutorial. And uh, na wala lang sa isip ko, no? but uh, yung next natin is kapag dumating yung stock namin, may nagre-request din sa amin ng, sam ng sample projects using yung uh, touch sensor or yung finger scanner no so naubusan lang kami ng stock sa shop pero once may dumating na and then ituturo din namin yan and guys uh, wag kayong may, uh, magtanong, and mag magleave ng comments below okay i hope sa mga nanood ng two part series na to ng coin slot arduino and servo na nagpaplanong gumawa ng bending machine or kung anong ibe-vending nyo no I hope na nakatulong to and magamit nyo at ma good luck at sana maging successful yung inyong mga project. So hanggang sa uulitin, don't forget to uh, share, click the like and subscribe and yung bell button para ma-update kayo sa mga next naming videos. So see you on next episode of Mangose Robotics. Ang YouTube channel is Pinoy Robotics and Programming. Bye guys!